Hello guys, from JNT. Ayan, dumating na yung order ko na ano ba to, t-shirt. Ayan, by the way, I'm Sir Melvin. Sa gusto nyong update sa akin mag-info, i-search nyo lang po, Sir Melvin Anibes. Ayan, tapos i-subscribe nyo po ako. Ito po yung pag-unbox po ng aking bagong dating from JNT. Kita nyo naman po, may pangalan pa. Melvin A. Anibes. Ayan, tingnan po natin. Ang halaga po nito bali ay 250 po isa. So, dalawa po in-order ko. Yung dalawa na yon is 500. Tapos, meron po siyang fee. Shipping fee na 100. Kaya lahat-lahat po, ang nagastos ko po ay 600. Hope maging okay naman yung t-shirt. Sana okay. Ayan. Ang ganda kaya ito. Ito po yung t-shirt na binili ko. Ayan po, oh. Guro. Ay, ang pangit mo yun. Yung tela. Parang ordinary lang tela, no? Ayan po. Yan. Meron siyang baybayin na sa guro. About guro. Ano nga? Maganda. Will you find it? Ayan. Ayan po, oh. Maganda naman pala ang tela. Ayan, gurong-guro po ang dating ko, di ba? Dala po yan. Isang yellow at isang black. Alam niyo naman, di ako nabili ng isa-isa lang kasi madami akong pera. Ayan po. Ayan. Pwede na natin itong ipasok doon sa ano, sa Friday. Pang ano natin. Pang alis-alis. Mahilig talaga. Kung mapapansin nyo, puro t-shirt ko po, puro yellow. Kasi I like yellow. Yan, bali po lahat siya ay 250 plus 250 is 500 plus 100. So, thank you so much guys. Hope you like it. Ayan, ang ganda-ganda.